Ito na yung ano, adobo. Sisihin muna ang taba ng manok, kaya ganyan punong-puno kasi syempre kalalagay lang, no? Marami kasi, mga almost 3 kilos ito, 2.5 kilos siguro to. Kilo to, kilo kilo kalahati. 3.5 kilos? Marami kasi pag naluto ay siya ay mag-shrink. Di ba? Mag-shrink siya. And then, pagka nag-shrink na siya, yung kanyang mantika ay ma-melt na rin yung fats ng chicken. Kaya pupunta na at the bottom of the pan. That time, makuha na natin yung unhealthy fats. Ganon ang pagluto ng healthy chicken. Yan. Ganito lang, kasimple. At ikaw naman, Marco, please help me here. Gadgarin mo ito para mag-breaded chicken tayo. Okay. At ako'y magmimerienda habang pinapanood kita, ha? Sige. I'm eating my snack. What is this? This is nata de coco with liquid something, I don't know. Sige na lang. May sugar daw, energy booster. Bigay ng husband ko. Ito, tira niya yan, ha? Kala, naghati kami. Ayan. Kala. Ayan. At meron pang lulutuin pizza dito. Okay? Para sa breaded chicken yan. Very good. Ang hit ng spoon ko, oh. Kain tayo nata. Ayan. Ayan ang ginagawa namin pag nag-breaded meat kami. Ang ginagamit ko, karamihan, is this French bread. Bibili lang ako ng 2 French bread. Yan na. Ilalagay ko sa refrigerator for about, let's say, 1 hour to 2 hours. Ito ay magiging matigas na. Parang nagiging toasty na siya. Kaya siya mas madali nang i-grate, i-gadgarin. Kaya yan. Ganon ang secret. This is from the refrigerator. Yan. Na. Kita nyo yan? May liquid siya. Nakikita nyo kumukulo. Ang katotohanan yan, ang marami yan is mantika. Look at that. That's why I am removing. Kita yan? Hindi natin gustong kainin yan. Mantika yan. Ayan. Yan ang sinasabi ko. Kaya bawasan natin ang mantikang galing sa manok. Yan. Yan lang. Nilagyan na kasi ito ng konting toyo para maglasa and garlic plus yung black pepper. Kasi yan, ganyan. Kita nyo, mantika. Dami. Dami mantika nito. Ayaw natin yan. Diba? Iniwasan natin yung mantika. Mantika. Yan. Mamaya, mas masarap na. Hindi na yung nakakautang kainin dahil maraming mantika. Tanggal natin yan, ayaw natin yan para masisi siya. Okay, ayaw natin yan. Kaya siya, sinasabi ko mag-shrink kasi yun yung liquid na galing sa meat at saka yung mantika niya ay natanggal
doon sa mismo na flesh ng meat ng chicken. Kaya yan. Kunin natin lahat yun. Kasi yan nagbibigay ng sakit. Cholesterol. Yan. Para masisipa siya lalo, alisin natin tong liquid. That is my way of cooking this. Alright? Kasi sabi nila, ang manok daw is healthy. It depends on how you cook. It depends on how you eat. Kasi, hindi lang baboy yung nakakasakit, pati itong manok. Ang cholesterol din. Yan. Tapos mamaya, pag natuyo ito, ano mo naman, na para siyang ma-prito, ay ilagay na yung spices. Parang isa natin yung sariling mantika niya. Yung bawang at saka sibuyas. Yun lang naman nilalagay ito. Bawang and sibuyas. Pwede rin lagyan ng luya. It depends. Kayo rin gusto nyo. Pwede. Pero garlic and onions, okay na. Sige nyo. Dami ha. Pero, sila. Galing sa ano yan? Milk. Galing sa meat. No? Dami. No? Hintayin natin matuyo and then additional to this, we place the laurel. You know this? Bay leaves. Dried bay leaves para sa ganon ay makapabango and magbigay ng aroma sa manok para sa ganon ay hindi malansa. Ito ano na yung kanyang mantika. Our neck, the wings, the thighs, meron siyang chicken legs, merong backbone, halo-halo, variety of cuts here. See that? Mabubutong parts of the chicken is mas tasty, mas malasa kasi yun eh. Masarap yun. Gusto ko yung adobo na tuyo. Ayoko nang nagsabaw-sabaw. I cannot call it adobo when it is sweet sabaw. That's why we're removing this liquid from the meat, melted from the meat. Like that. Yan. Habang nagluluto tayo, meron pa tayong isang sinatrabaho dito. Ito. Tapos na ni Marco. Yung dalawang bread, ang nagawa ay ito. See that? Dami na. Bale, dalawang garapon na ganito. So, talagang tubo kayo pag ito ang binili nyo, French bread. Just 2 of the French bread. 2 jars of breadcrumbs. See? Maging wise sa kitchen. I am wise in the kitchen, that's why. How many times na akong nagtanggal ng liquid, no? No, meron pa. Pero this time, kukunti na. Mantika pa rin yan. So, ang gawin ko is igisa na natin yung spices. Ayan. I prepare the spices like this, garlic. Then,
the onion slices. Sabay na yan. Sinabay ko na dahil sa French cooking, ang una is onion, then the garlic. Here in the Philippines, we used to do the baliktad. Ang garlic muna mauna, and then the onion. Ako naman, naisip ko, mas mabuti sabay na, para sabay maluto. Ayan. Kaya wala namang mali doon eh. Pareho lang yan na spices eh. Arte-arte lang yung hindi sabay. Yan. Sabay na. Kaya dyan sa parting yan, dyan natin muna lutuin and then saka natin mix. See? Ang daming liquid na. Oh, see this? Oh, kitang-kita mo mantika. Wow. Oh, the level of the fats. You see that? Oh, that is very bad for the health, ha? Kaya pag nagluto kayo ng adobong chicken, you must have to do this. If you cook the chicken adobo, it's better to do this to remove the unhealthy fats. Okay? Yan. Lakasan natin konti ang apoy. Yan. Ganyan lang. Pwede na nating mix. Mix na natin. Kaya lang, ang liit ng kawali. Sorry, I don't have a big one. Kaya nyo, next time. Hindi kasi, dinamihan namin to because the others ay may pagbibigyan kami. Kaya dinamihan namin. Ayan. Tulungan kita, kawawa ka naman. Ayan, ang gwapo kong ano, hinayaan naman ako eh. Busy-busy siya sa kanyang business. Kaya nahayaan ako. Bisaya na yan, hindi na yan nagtatagalog ha. Take note. Pero yan, Tagaluson yan. Pero Bisaya na, ha? Ha? Kaya ko dinabismis mo. Place the paminta. Now, add also the toyo. Huwag mo siya. And then, halo-halo. Halo kayo ube. Halo kayo ube. Meaning, mix lang. Toss up. Toss up. Toss up. Para yung mga nasa baba, maluto na. Papaibabaw. Dahil yung ibabaw, hindi pa luto. Okay? Dahan-dahan lang. Sobrang puno ang kawali. Kasi naman, ang asawa ko naman. Inilagay lahat, sinabay-sabay. Sabi ko, dalawin na lang namin ng luto. Ay, hindi raw, kasya raw. Hindi, ang magagawa ko, yan na. Pero okay naman. Maluluto din yan. Man natin, kung luto na. Okay, see? Medyo luto-luto na siya. Nalambot na. This is the time na pwede nang lagyan ng suka. Okay? Kasi pag nilagyan ng pag nauna ang suka sa paglagay dyan, yung karne or any kind na lutuin nyo ay magiging lalong matigas. Kaya palambutin nyo muna kahit sa anong karne bago nyo lagyan ng suka. Anyway, 1/2 cup of vinegar, white vinegar. Okay. Ayan. So, complete na ingredients. Tayin na lang natin na main-in na mag-blend ang lahat ng pampalasa. Like the vinegar that we add, we must have to wait na mag-blend siya, mag-evaporate sa mga cuts ng chicken. Okay? Yan. Hintayin natin. And then, this is ready na. Mamaya. Okay? Another maybe 3 minutes.
then, kakain na. Yun lang kasimple. Simple, diba? Okay? I hope na gustuhan nyo yung luto ko, that is healthy, at makatulong pa tayo sa mga pangangalaga ng pangangatawan natin. Takpan na muna natin. Kasi hindi siya malutong maigi pagka walang takip. Kaya takip muna for us to surprise. Okay. Ito na. Ito namang mantika na ko. Ang daming mantika. Oh, nakita nyo na. Dami kong nakolekta. Okay. This time, the final is here. The final tasting na. This part is my favorite. Tasting is my favorite word. Kain tayo. Busy sila. So ako lang ang kakain. Yes. Tatamayin ko ha. See this? Tanggal ang buto. Sarap. Iba siya sa mga adobong natitikman ko ha. Wala na siyang, kasi ako, yung mawala na akong ganang kumain kung makachew ako ng taba, and then yung lasa ng taba, pag na-taste ko talaga sa dila ko, I don't like it. That's why, sinisisi ko muna ang adobo, bago iusit ko sa pagluluto. So, ewan ko lang, gusto yung gawin. It's up to you. For me, this is the right and the proper way. Ang sarap talaga, hindi porket luto ko ha. Ang sarap. Masarap naman talaga ang adobo kahit saan ka kumain ng adobo. Masarap ang adobo, lalo pat hindi mataba. Oh. Tama lang yung lambot niya. Tama lang yung asim niya. Chewy. Ang sarap. Walang masabi. Yan ang lunch namin. Today is Saturday. That's why, pasensya na kayo, magulo ang bahay namin. Nandun yung mga repeating ko yung lalaghan. Nandun yung... Naku, huwag niyo nang pansinin yung mga kalat. Pansinin niyo na lang niluto ko. Masarap. Sarap.